guys! Welcome back to my YouTube channel, and for today's video, share ko nga sa iyo kung paano palitan ang background sa video katulad nito. I-share ko sa iyo step by step kung paano ito gawin for free gamit ang CapCut. Yes, hindi mo na kailangang mag-subscribe sa CapCut para lang magawa to. So, I hope makatulong sa iyo tong video kong to. And kung interesado ka nga, please panoorin mo tong video kong to hanggang dulo. Thank you! So yun guys, nandito na tayo sa ating CapCut na app. And ito nga pala yung setup ng pag-vlog ko. And ito yung kailangan nyong gawin. So first, kung meron kayong tela dyan na kulay green, the best po yung green, plain green, or katulad nitong ginamit ko, lumang kurtina na blue or navy blue. And make sure po na hindi kakulay ng damit nyo yung gagamitin yung kurtina. So, papaano ba natin papalitan yung background ng video natin? So, first, ito yung video natin guys. And kapag ka sa YouTube nyo siya i-upload, so ito na yung ratio niya. Pero yung video natin is kailangan lang natin tong i-cut. Okay? Kasi kita dyan yung pader namin, yung pintuan. So, itap natin tong video natin, and dito sa may baba, hanapin natin yung transform and then resize. Tapos guys, tira lang natin yung itong part na to, yung merong kulay. Okay? And then, check. So, ayun na siya guys. And then, back na natin. At itap natin to ulit yung video na ginagawa natin, and hanapin natin dito yung remove background. So kung makikita nyo dito guys, merong auto removal. So itong auto removal po, magagamit nyo lang siya kapag ka nakasubscribe kayo sa CapCut or may bayad po siya. And itong custom removal, so kayo mismo yung tatanggal. Mahirap po yan guys, lalo na kung yung kamay natin ay pasmado. So mas maganda po itong chroma key. So ito, chroma key, pindutin nyo lang and itap nyo lang siya dito sa may part na or sa kulay ng backdrop natin, yung kurtina. And then yung intensity niya hanggang sa mawala yung kulay blue. Okay? So ayan na guys. So ako yan lang naman yung ina-adjust. Yung shadow, ito hindi na. So ito lang intensity, and then i-check na natin. So ayan na guys, nawala na yung backdrop natin. So paano ba natin guys papalitan ng iba't ibang background yung video natin? So punta lang tayo dito guys. I-swipe nyo lang to sa may baba. And makikita nyo meron ditong background. So itap nyo lang yan, and then itap nyo yung image. So kailangan po meron tayong internet connection para magawa natin to. Okay po? So guys, kapag halimbawa meron naman kayong mga video or picture sa phone gallery nyo na nakasave, itap nyo lang tong ito. So madadirect na kayo nyan sa gallery nyo. Pero kung wala naman, pwede tayong pumili dito guys. Marami dito mga libre lang na pwede nating gamiting background. So katulad nito, yung ginamit ko kanina, so pinakita ko. So ito guys, yan, 'di ba? Napakadami ditong pagpipilian. So kung gusto niyo nasa loob, kunyari nasa loob kayo ng bahay, ito, nasa sala kayo. Or ito. So anytime pwede niyo naman siyang palitan. Halimbawa, pwede niyo siyang i-cut, and then ito, palitan nyo kung ano yung gusto yung background. So, yan. Kung gusto nyo para iba-iba. Yan. Ito iba naman. Diba? So, yan. So, guys, baka naman hindi ka nakasubscribe sa akin. Please, subscribe ka naman sa channel ko. And, paki-like na rin tong video kong to para isuggest na rin ng YouTube sa mas maraming mga viewers. So, yun. Maraming salamat. So, yon guys. nag-ano lang, di ba? Call to action. Wow, call to action. So yun guys, ganun lang naman kadali, and pwede nyo siyang export na hindi tayo nagbabayad. Okay po? So yan, export natin kunyari.
So, yan guys, di ba? Exported na siya. I hope nakatulong sa itong video kong to. And kung oo, kindly subscribe to my YouTube channel. And see you next time. God bless us all. Bye!